Alright mga paps, so nandito kami ngayon sa shop ni Bro Patrick aka Dax. Yan, kasama si Bro Kevzi Motovlog. Subscribe to his channel. So magkakabit kami ngayon ng laser gun bracket para sa Nmax. So ito siya. So ito yung gagamitin natin na ilaw mga paps. Blue water, 9 LED, 90 watts. So maganda siya kasi meron siyang kasamang mga tint which comes in different colors. Yan, merong green, merong red. So ito yung mga materials na binili natin. Itong starter switch for our flasher. Some switch. Number 14 and number 16 wires. Yan. Flasher. For hazard. Hazard switch. Ano pa? Fuse and fuse box. Electrical tape. Relay. Relay housing. At saka voltmeter. Para ma-monitor natin yung voltage ng ating battery. Alright. So, bumili tayo ng bagong fuse box mga paps to match the quality ng ating biniling relay. So, medyo makapal na ang wires na ipinalit natin. And bumili din tayo ng 3M flame resistant electrical tape to wrap wire connections later. So, magkakabit kami ngayon ng laser gun bracket. Ito, courtesy of Ride Zone. So, nakabit na ni Paps Dax yung ating bracket, pati na rin yung mga auxiliary lights. Ito ang kanyang kinalabasan mga Paps, bagay na bagay kay Maxi. Pwede din kayong gumamit ng laser gun mga Paps, but I have chosen blue water because it complements to the shape and style ng Nmax. Mas bagay siya sa Nmax in my personal preference. So, Paps Dax already connected the lights to the battery and we have found out na nagbiblink pala yung nabili kong LED which is supposed to be steady at all times. Mali pala yung nabili kong ilaw mga Paps. Good news is, meron pang natitirang pair ng blue water si Paps Dax. So, pinalitan na lang namin ng new set of LEDs. So, ito yung pinalit namin mga Paps. MSM blue water, 9 LED and 90 watts which Paps Dax is also using sa kanyang Aerox. So, naikabit na natin ang bagong set ng LEDs na nakuha natin kay Paps Dax. Ngayon, ikakabit naman natin ang hazard switch, voltmeter at ang switch ng ating auxiliary lights. So, dito ko siya ipapakabit sa right hand pocket ng ating Nmax para maganda at maayos tingnan. So, he is putting markings here for guide para sa bubutasan mamaya. Bubutasan yan para dyan natin i-insert ang ating mga switches. Alright!
hazard switch and voltmeter are already in place. Next in line is the switch for our auxiliary lights. At naikabit na rin ang switch para sa ating blue water LEDs. Ayan, very neat yung pagkagawa. Very nice. So ito yung ating hazard switch. Ayan, ito ang switch sa LED. At saka yung voltmeter. Paps Rex, say hi. Ito na mga Paps ang nabili nating starter switch, nakabit na rin siya. Ito yung gagawin nating pass light button ng ating auxiliary lights. I-glue lang siya natin dito banda sa ilalim for quick and easy access during overtakes. Alright mga Paps, and we are back. I just got home and kakatapos ko lang kumain ng dinner. Tamang-tama. We are now going to test the aux lights that we installed earlier. Alright, so let's turn on the bike. Okay, so ito na mga Paps yung voltmeter na kasama sa pag-install. I strongly suggest mga Paps to install a voltmeter if you plan on putting auxiliary lights or supplementary lights para malaman nyo if may diferensya ba yung battery nyo or nagcha-charge ba siya properly or hindi. Okay, so let's now turn on the bike para makompare na natin ang ating auxiliary lights sa ating stock lights. Okay, so let's take it for a stroll. Maghahanap tayo ng mga madidilim na daan mga Paps para mas ma-appreciate nyo yung blue water na in-install. Okay, so ito po yung normal beam ng Nmax at ito naman po yung kanyang high beam. Yan. So normal and high beam. Okay, so papakita ko naman sa inyo mga Paps kung gaano ka liwanag ang ating in-install na blue water. In 3, 2, 1. Yan. So kitang kita mga Paps kung gaano kaliwanag yung 90 watt 9 LED na blue water ng MSM. Okay, so patayin natin. Okay, so ibalik na natin sa normal beam. Yan. And again, high beam. And ang ating double blue water LED. Yan. Very bright mga Paps. So kitang-kita talaga mga Paps ng buong paligid. Highly recommended talaga mga Paps na mag-install ng auxiliary lights kapag kung ikaw ay laging na night ride or lagi kang bumabiyahe kapag gabi. Very helpful talaga siya mga Paps. Alright, so I will take you mga Paps for a spin dito sa aming munting bayan ng La Carlota, dito sa Negros Occidental. Sobrang laki talaga ng difference niya mga Paps compare sa stock lights. Alright, so I think that will be it for today's episode mga Paps. Sana nagustuhan niyo mga Paps ang ating konting upgrade dito kay Maxi.
So this will be our first modification sa ating Nmax. Stay tuned lang kayo mga Paps for our future upgrades and modifications dito sa kay Maxi. And as always, maraming salamat sa inyong suporta mga Paps. Kung nandito ka pa hanggang ngayon, please comment maliwanag. Alright, so I think I will end the video right here mga Paps. Don't forget to like, share, and subscribe. Nga pala mga Paps, paki-like na lang din ang ating Facebook page. Nasa description po yung link. Again, maraming salamat mga Paps. Ride safe always. Hanggang sa muli. Paalam!